Then, si Kuya Val Santos Matubang ngayong pong hapon na ito. Play lang po natin yung mga music dito. At stay lamang po kayo dyan sa YouTube channel ni Kuya Val Santos Matubang at sa Facebook page at Val Santos Matubang Helping People Needs. Magandang hapon mga kalingap. Papa Franz, Evia sa inyo pong mga Facebook at YouTube channel sa pangalan po ni Kuya Val Santos. Ulan Sorsogon at galing sa Camarines Sur. Mula sa bayan po ng Tinambak at Naga City. Sinunahin natin mga kalingap. Unahin tayo din taga sa may Tinambak. Dito po si Kalampitos TV. Sana nangangailangan upang tumulong sa nangangailangan. Si Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Mula po sa Tinambak, Camarines Sur, ito mga kalingap, si Kalampitos. Ba't kaya Kalampitos, no? Ano ibig sabihin ng Kalampitos, mga kaibigan? Nung mali Ibang kwento ng mga OFW. Magandang gabi sa'yo, Kalampitos. Magandang gabi, Kuya Val, at sa mga taga-subaybay ng Kuya Val Santos Matubang YouTube channel. Ano yung Kalampitos? Mr. Kalampitos. Ang Kalampitos, Kuya Val, yan yung bukang bibig ko nung ako'y kabataan pa. Mhm. Tapos ginawa ko yung pangalan na yan para maalala ko kung saan ako nanggaling. At hanggat na dyan yung pangalan na yan ay mababalikan ko Mabubuhay ang ka. nakaraan. Ha? So, Kalampitos, saan mo na napulot yung salitang yan? Yan nga po, Kuya Val, bukang bibig ko ng kabataan. Bukang bibig. Tapos ginawan ko ng meaning nung nagka-YouTube channel ako. Yung kalam, Kuya Val, is meaning gutom, kalam. Kumakalam ang sikmura. Mhm. Yung pitos Pwede, naman, pwede. Kuya Val, aminin naman natin sa hindi kung saan tayo nagmula. Nagmula tayo sa walang-wala, di ba? Mhm. Dumating tayo sa mundo, walang-wala. At aalis tayo na walang-wala din. Mga kababayan, linaw sa mahihirap na kanin. Kayo po ay mula pa sa, Tinambak ba ito? Apo, sa ngayon, Tinambak, Camarines Sur, naninirahan kami ngayon sa Naga City, pero Naga City. Oh. nung nag-resign ako sa trabaho ay mag-uwian ako sa Tinambak kasi From Tinambak to Nagam, ilang oras sa biyahe dyan? mula Tinambak, Kuya, hanggang Naga is isang oras kalahati. Uy, malalayo din pala. Tapos mula Naga to Malayo-layo, oo. Dait, abutin ng mga 3 hours ganun. Mhm. Ngiti nang natulungan ng kanyang kaginawaan. Madalas mo makikita sa mata. Mayroon bang pamilya si Kalampitos? Wala pa. Meron na po 2 anak. May 2 anak. Mga senior citizen na walang masisilungan. Mga batang nangulila at nawalan ng magulang. Mga taong hikaos binibigyan ng kabungan. Ba't mo naisipang pasukin ang pag-YouTube o pag-vlog, Mr. Kalampitos? Opo, hindi lang sa naging nung high school pa kami umakit na kami sa bundok para tumulong sa mga tuwing lang naman yung tuwing Pasko, umakit kami sa bundok para hatidan ng tulong yung mga walang-wala din at bigyan ng regalo. Tapos yun, na-inspire din ako sa mga vlogs ng mga charity vloggers. Ang unang na-inspire ko si Sino yun? yung hindi na nagbablog na yun. Limot ka na. Si Jose Halorina. Ayan, hinahanap ko yung niya kaso parang hindi na siya nagbablog ngayon. Doon ako na-inspire. Tapos sabi ko, baka pwede kong pasukin tong year 2019 din. Yung pagtulong sa kapwa din kahit mga pabigas-bigas lang. Tapos nag-aano ko ng mga sponsors. Ang unang naging sponsors ko nun si Artist Style Salon talaga. Tapos sumunod niya si Papa Miko ng DJ ng
KMFM sa Naga City. Para sa kanyan sa kababayan, kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan. Ilang taon ka na sa pag-vlog, Mr. Kalampitos? Ilang taon Bali, na? ano na po, magto 2 years na. Magto 2 years ka na. Pati Santos Matubang, ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong Ayan, kailangan. 2 years na Hinaingay kanya, pag charity din. Kahit pa paano yung nakakatulong din kahit na paunti-unti. Ganun. So lahat ng vlogs mo more on charity? Pa? More on lahat charity yan o may iba Apo, pang or more mga on vlogs? charities, kuya. Yung iba, pinapasok ko lang yung mga pampakwela para hindi masyadong maboring din yung mga manunood. Yan. na may kailangan ng kaaking sapat Tulad ng mga Chains Boys. Yan. Pagsasayaw. Kahit hindi marunong sumayaw, sumasayaw. Ayun. Abanti diretso patungo sa pwesto kahit na malayo ay sinusuong para sa kababayan at mga nangangailangan, mapabata matanda, walang hindi tinutulungan niya ng kanyang kasiyahan na kayo nahihirapan, sanay magsilbing ehemplo sa mata ng karamihan ang So dyan ka sa Kamsor Apo, nakabase. nakabase yan no, sa Kamsor. kaya ikaw dapat ang aming tinutularan. Matubang ang kakatulungan, walang alinlangan, pag iyong kailangan, iyong hinaingay kanyang pakikinggan. So ano po yung nakitang kagandahan sa pag-charity vlog? Pagtulong sa ating kababayan. Ang nakita ko pong kagandahan sa pagiging isang charity vlogger, talagang matapos mong tulungan yung na pagginawa mo yung buhay, na tulungan mo, napakagaan sa pakiramdam. Na talaga namang hanap-hanapin mo. Mhm. Sabi nga ni pangalan si Colonel Dayanan, nakaka-addict talaga. Kumbaga hanap-hanapin mo yung pagtulong. Mhm. Lalo't yan, naging inspiration din kayo sa amin, Kuya Bal. Dahil tuloy-tuloy lang sa pagtulong. Anong pwede mong may papayo doon sa mga gustong mag-vlog? Papasok sa charity vlogger. Anong may papayo mo sa kanila? Ang may papayo ko po sa mga gustong pumasok sa charity vloggers, kung talagang pagtulong yung ginagawa nyo, ay ituloy nyo lang po. Hindi natin masyadong kailangan ng wag tayo mainip sa ating mga pag-angat. Basta tumutulong tayo, marami makaka-appreciate sa ating mga kababayan na gustong tayong suportahan sa ating mga pagbablog. Wag po tayong basta tuloy-tuloy lang po yung natin pagtulong, kasi sila na mismo ang makakakita ng mga ginagawa mong kabutihan para sa inyong kapwa. Yan po kayo po. Maraming salamat Kalampitos sa pagbisita sa programa natin, ha? Salamat po kayo ba? Maraming salamat. Sige po. Minsan sa buhay di mo akalain na merong tutulong aakay sa atin. Oy, magandang hapon po sa ating lahat mga kaibigan. Ang kanya Good evening po sa ating lahat. Naku, medyo taligsik po. Kaya tayo po ay namamaos ngayon. Taligsik baga, no? Mula nung umaga hanggang ngayong gabi. May panahon po na mainit at may panahon din po na maulan. TV po ito. Sagap TV na sa ating harapan. Kausapin natin siyempre kung anong sadya mga kalingap sa ating programa. Mali natin bakit ito ay pautangin tayo. Magandang hapon sa iyo, gabi. Magandang gabi po sa iyo po, Kuya Bal. Ang tawag sa iyo Sagap TV. Opo. Yung YouTube channel mo, di ba? Opo. Sagap TV. Bakit Sagap TV? Sagap TV, tayo po ang content natin yung sumasagap tayo ng impormasyon po para makapagbigay ng mahalagang impormasyon po at para makatulong din sa mga kababayan natin, mga mahihirap. Taga Bulan, Sorsogon. Panauwing pandangal po natin. Kausapin na siyempre. Ha? Ini po. Grabe. Guwapito na. Macho pa.
Kuya, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi rin, kuya. Ayan. Ikaw ba ay army o police? Ano lang ako, resign security guard. Resign security. Meron bang gayon? Resign. Resign na. Early resign. Ibig sabihin, ikaw ay dating security guard. Yes, kuya, security guard. Nag-resign na lang. Aha. Ang tawag sa iyo, resign security guard. Ex-security. Yan. Ex-security guard. Taga saan ano pangalan mo, kuya? Ako po si Jonathan Bernaldez. Sa channel ko po sa YouTube, Neat and Cute Vlog. Neat and Cute Vlog. Oh. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.